Let's offer a clap offering to our God the loudest that we could. Come on, let's shout hallelujah. Let's clap offering. He's worthy, is worthy of it all, he's worthy of everything of our praises. Amen, and amen, and amen, and amen, and amen. amen. The word of the Lord in Colossians chapter 1, verse 18 to 19 says, And he is the head of the body, the church. He is the beginning and the firstborn from among the dead, so that in everything he might have the supremacy. For God was pleased to have all his fullness dwell in him. O oh Lord Jesus Christ, you are worthy of it all. Father, you are worthy of it all. You are the head of this church you're the beginning of everything everything holds because of you oh lord jesus christ you're the firstborn and you're the first who rose the dead that alone lord says that you are supreme in everything and you were given the fullness of god the father we are here this morning to worship you we are here this morning to give you our our hearts our time our focus and our attention so accept our worship accept lord our singing we know that you are looking at us right now lord from your throne in heaven and we have brought a smile in your face today but before that father make us worthy before your presence patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan sa lahat ng na kami nagawa sa buong linggong ito na hindi nagbigay sa inyo Lord ng kasiyahan. Forgive your servant also Lord, your speaker today for he has many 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 sins. Make him Lord just deliver your words today and enable him Lord to have the right words, the words that only come from you to inspire us to uplift your people and for all of us Lord to learn Thank you for this new series that you have given to us that will affirm Lord the supremacy of your son Jesus Christ in our lives in this church and all over the world. So maraming maraming salamat sa presensya ng bawat isa. Salamat din Lord sa pag-aawitan, salamat sa mga prayers of songs that we have just sung before you. Lord be glorified, be honored in our lives today. This is our prayer. In Jesus' name and everybody will say, Amen and Amen. You may now be seated. Kumusta? Namiss ko kayo lahat. Uh, I was out for five Sundays. By the way, if you have forgotten my name, I am Dante Puliescas, right? So I just came from a vacation. Dumating ako nung Thursday ng hapon and uh, until now meron pa rin jet lag Kaninang madaling araw nagising ako ng alas stress multimedia, hindi na ako nakabalik ng tulog. So what I did was to pray and review the message for today. Um, Gina, since, your, since he, her regard sa lahat, um, kwento lang, konting kwento doon sa experience namin doon. Uh, hindi kami masyado nakapamasyal because we spend really time really sa mga, sa family. The first time na kompleto kami uli. And uh, finally, na-meet ko yung dalawang additional naming apo si Chikoy, tsaka si Drew, tawag namin sa kanya, Duday, uh, and uh, Baduday, right? And these are really cute, cute kids. Si, si, si Chikoy ay starting to walk na. And what's really um, joyful was, dating namin doon noong August 12, uh, malayo kami, Uh, sa gate kasi doon sila nag-abang sa kabila. Ako yung nauna, nung makita ako ni Keegan, kasi pinag-usapan namin ni Gina kung ano yung magiging reaction ng aming eldest na apo. But when he saw me, alam niyo kung anong yung sigaw? Sabi niya, Hey! And then tumakbo ng napakabilis at yumakap sa akin. Sabi ko, wow, nakakamelt. Right? Because you know the, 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 status of Keegan. But he knows, uh, he knows us and he knows me. And uh, akala niya dadalhin ko siya uli pagbalik dito nung Thursday. Tawa siya ng tawa. Sabi niya, kala mo. Sabi sure, isip-isip niya, kala mo, kaya mo ako mauto. <laughs> But uh, they're okay. Uh, Kirk and uh, Ezra, they're okay. They're very, very well. Nagkita kami ng ibang mga kaibigan doon na galing dito na nag-ano din doon, nag-migrate na rin. And we had a grand time. My 30 days there was very, very short as I look back but uh, talagang napakasaya. No? Uh, and I look all around ang buhay doon sa Calgary, ang buhay sa Canada ng mga Pinoy. And of course, we were, I was able to, we were able to worship doon sa mga Alliance Churches natin doon, sa Rivers of Life, Alliance Church sa Calgary. And then I was able to uh, go to, kami ni Gina, nagpunta kami sa Edmonton, uh, up north, about three hours drive from Calgary, at nag kami doon ni, ng ating dating DMS, Si Dr. Jerome Ares, and it was a grand time having lunch with, he, with him. At, si Pastora Mabel. Si Pastora Mabel, uh, she's good. Uh, finally, natapos yung kanyang triple heart bypass. Uh, napakagaling kasi very advanced ang medical technology doon. And uh, she looks very, very normal. Although maraming bawal, pero hindi siya katulad nung pagdito na operahan talagang after. parang bug, bug na bug, bug but she's okay she's okay and we were able to worship don sa simbahan where the senior pastor the lead pastor was si Pastor String LaGuardia and uh oh, it was a blessing at ang, ang trip na yun napaka ano talaga napaka, napaka din of course no ang spiritual journey ng aking dalawang anak and uh, I'm really blessed no uh, there was this conversation with my boys and uh may tanong bigla sa akin si Ezra, sabi, who was my, my spiritual mentor? Biglang out of the blue, ganun lang. Galing kami nag-bike. Si Kirk kasi hindi nakakapag-bike. He's scheduled to have his um, knee surgery on September 18. That would be two days from now kung nandoon sa Calgary. Kasi ngayon, Sabado ng gabi doon. So Monday yan, September 18, dito sa atin bukas. And uh, sinashuttle niya kami sa mountain biking. And then pauwi, biglang nagtanong sa akin si Ezra kung sino do yung aking uh, spiritual mentor. So I told him, marami, pero um, it started with Manong Joe Impit. Uh, isang high school dropout or graduate. I don't know kung nakapagtapos si Mang Joe, but he's very Uh, decisive, he's very committed in the Sunday school when I was growing up in my Christian life and I told him si Ezra na Mang Joe has a very uh, profound imprint in my Christian walk and of course along the way marami si Pastor um, Wilmer Hichanova ang aking kumpare, si Pastor uh, Boyet uh, Layug, and of course si Pastor Mel right? Pastor Meloso has a very profound effect on my Christian journey. At sa inyo lahat na nandirito. So tinanong ko si Ezra at si Kirk in return. Kayo, sino ang mga spiritual, uh, spiritual advisor o spiritual mentor ninyo? Ang bilis niya sa nakapagsabi, siyempre, ikaw. As a father, it is, um, it is very heartwarming. And as a pastor, it gives you strength to continue on in the ministry. Okay? And as I was preparing for this new series natin ngayon, The Supremacy of Christ, I pondered upon the reality that in everything that we do, uh, if we know that Christ is in our lives, and He is supreme in our lives, lahat ng no mga agam-agam natin, lahat ng no mga anxiety natin, lahat ng no mga iniisip natin, yung ino-overthink natin na hindi pa nangyayari, ay nawawala. Because we live by the day and we are hopeful for tomorrow. Amen? That's what Supremacy of Christ is all about. And this is our series for this month. Continuation ng Book of Colossians na sulat ni Pablo sa Colossians. Alam natin that the Colossian Church nagkaroon ng problema because of these teachings and because there were very young converts, very young Christians So Paul, uh, in the prison, in his prison cell sa Rome, wrote this letter. Four chapters, but four short four chapters. But kung ating pagmumunay bulayan, kung mapapansin niyo rito sa mga preaching natin ngayon, tagdalawang verses lang. Because minsan nga, last Sunday, isang verse lang. Because it packs a lot of realities and truth in the Christian life today I have read to you two verses which really describe who the Lord Jesus Christ is in, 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 in reality, in truth, sa buhay natin. Okay, so ito yung series natin today. Now, pag sinabi natin supreme, ang definition nun is ibig sabihin, He's got the highest in rank or authority or highest in degree or quality. Siya yung pinaka, Di ba mga jokes about wala kayo sa lolo ko, lolo ko yung pinaka. Ayan. So ibig sabihin nun, supreme. Ito yung lagi nating inaano ngayon na who is the greatest. Ngayon sa social media, maraming nagsilabasan who's the greatest of all time, the goat. Ngayon meron namang pagtatalo sino yung pinaka pinaka sa lahat ng point guard. Naisip ko nga sino yung pinaka sa lahat. But supreme is defined as the highest in rank and The supremacy ng ating Panginoong Heso Kristo doktrina siya mga kapatid. Kaya iniisa-isa natin tong mga mga verses na to because this is very important para sa ating lahat. Dahil it isang doktrina that surrounding sa authority ng ating Panginoong yesus and his nature as God. Okay? So para mas maintindihan natin, mas ma, madaling maintindihan pag ina-affirm natin yung supremacy or yung pagiging greatest ng ating Panginoong Iso Kristo, we are affirming that Jesus is God. Okay? We affirm that He is God. Hindi siya tao or mediator or normal na tao lang na mediator between man and God. No, He is God, the Son of God. Okay? So by the grace of God sa so umagang ito mga kapatid, I will try to bring a message that will give us practical na application sa ating mga buhay ngayon based doon sa dalawang Sundays or sa nakaraang mga Sundays na naating uh, napakinggan na mga mensahe mga practical applications that we can apply sa bawat araw ng ating mga buhay at dito sa ating bahay sambahan. ang ang, ang message natin ngayon is entitled Christ the head of the church ang mensahe nito mga kapatid will touch on the relationship between Christ and the church. Tayo yon. Alam natin na tayo yung gathered as a big church, but on a week, on a weekdays, we are a scattered church. Now, the relationship between Christ and the church, and yung binasa ko kanina mga kapatid, verses 18 to 19 ng chapter 1 ng Colossians, is a passage na bawat isa sa atin, bawat isang mananampalataya, bawat sambahan, bahay-sambahan, ay kailangang pag-aralan regularly, paulit-ulit at babalikan. Because our times are getting worse by the day. Hindi natin ipagkakailayan that times are not good anymore. In fact, every time na nagpupunta ako ng Canada at nakakausap ko yung mga kababayan natin doon ng mga Pinoy, napakataas ng kanilang anxiety level. Well, it's not, it's not unique sa kanila because in one of the surveys, Canada and the US and all these G7 countries have the highest anxiety level all over the world. Bakit kaya? Doon kasi, di ko kayo tinatakot, kung gusto mag-migrate ng Canada, you can go. Especially for those who are still young, it's good for you to really start a life there because there's so much opportunity. But we have to be very, very careful because ang taas ng anxiety level doon ang taas ng anxiety, anxiety and it's really more of how to earn, how to get a life, saan titira. In fact, nung pauwi na ako nung Thursday, actually ayoko talagang ihatid ako ng pamilya. So ang naghatid sa akin doon, si Kirk, tsaka si Gina, tsaka ako, si Ezra kasi sabi ko wag ka na maghatid dahil meron kang trabaho, may pasok. Then nung nandun ako sa loob ng departure area, nagtetext kami ni Gina, sabi niya sa akin, um, Pastor Kirk, when we were going home, he told me that every time that you go home to the Philippines, it's if a part of him is taken away. Meron siyang a certain level of anxiety kapag So you see, what does this mean with our topic today? I mean, where does our trust is being anchored? Is it with men? Is it with your pastor? Is it with Anybody else is with your Parents, saan? Naka-anchor yung ating trust, yung ating, para mawala yung anxiety. Now, today, mga kapatid, we will discuss something and I hope and I pray that, you know, I can give you or we can give you or we can have something today that will give us uh, strength and that real courage to really face life. Okay? Ang salitang church was first mentioned by the Lord Jesus Christ in Matthew 16:18. You can write that down and you can, you know, search that in your Bible. At yung salitang church nanggaling yun sa Griego na salita na eklesia. Ang eklesia meaning it's not about a building, it's not about this. Ang church or eklesia means to call out a gathering. Tulad nitong paggagather natin. Ito yung tinatawag na church, eklesia, tatawagin to have an assembly or sa lengua natin dito, congregation. Okay? That's the meaning of church. But in the Bible, yung gathering na katulad ng ganito is not ordinary. It's, this is not an ordinary assembly. Hindi to ordinary pagtitipon-tipon. Because ang nagtawag sa atin to be here to para magtipon-tipon is yung ating Panginoong Diyos. It is God who calls together and gathers His church. Now, kung iniisip mo sa pagpunta mo rito is that nakasanayan mo lang, not think it over. Ang pagpunta mo rito sa bahay sambahan na to is because God called you to be part of this assembly. Okay? Taro tayo doon. Okay? That's because God gathers his, his his church. And his church is the body of people. Nabanggit ko nga tayo yon, called out from the world, tinawag outside for him. So we are His body. We are the people of His body. A people sanctified at set apart para sa Panginoon to form this church and this church of the living God. So ang Diyos, ang Panginoong Diyos ang nagtawag sa atin to gather every Sunday. At the head of this gathering or this assembly is the Lord Jesus Christ. Kaya banggitin mo sa iyong katabi ngayon, walang ibang head dito kundi ang Panginoong Isokristo. Come on, get Tell them. The head of this gathering is the Lord Jesus Christ. And every time that we gather together, whether you believe me or not, God is here. God dwells within the very presence of every gathering that we have. Nandito ang Panginoon kasama natin. And sabi nga ni Paul sa kanyang letter sa 1 Corinthians, doon sa Church of Corinth, sabi niya doon sa 1 Corinthians 3.16, he said, Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's spirit dwells in your midst? Ang tanong o ang sabi ni Paulo sa kanyang mga mga mananampalataya do sa Corinth, dapat alam ninyo na kayo ang templo ng Panginoon at every time na nag-gather kayo, God dwells in your midst. So God is here. Amen? So when God is present, what is our response? Okay? So yun yung tanong sa atin ngayon sa umagang ito. Dalawa ang purpose kung bakit we gather together. Of course, number one dyan is worship. Ang pangalawa, mission. God is the object of worship. At God's mission is the objective of the church. Bawat gathering meron talagang objective. Walang gathering na basta nag-gather-gather lang. Merong goal, merong objective. So every time that we gather, we worship and we think about the mission of God. Therefore, ang church every time na nag-assemble, every time na nag-gather, tayo rito nag-gather tayo, we gather to worship at the same time we pool our resources para ma-carry out natin ang mission ng Panginoon dito sa mundong ito. Okay? So the most common description about the relationship between Christ and the church is this. I-picture ninyo ang ating mga sarili, ating mga katawan. The human body with Christ as the head and the church as His body. Okay? When the church is called the body of Christ, merong tatlong ideas na mapipicture natin. Okay? Picture this one out. This is the relationship. As a body, a human body, merong ulo at merong katawan. It's like the same sa church that the human body with Christ as the head and the church as His body. So, meron tatlong ideas na picture natin dito. Number one, the idea of life, the idea of activity, and the idea of control. Take note about that. Isa-isahin natin ito, mga kapatid. The idea of life, the idea of activity, and the idea of control. Okay. Yung idea of life is ang yung pinaka-vital na connection ng relationship natin sa Panginoong Hesus Kristo between Christ and the Church, between the Lord and us. Ganito ang klaro. Walang katawan na pwedeng mabuhay apart from the head. Tama? Wala ring head na pwedeng mabuhay apart from the body. Agree? A body cannot live apart from the head and a head cannot live apart from the body. So both ang head at saka yung body are absolutely necessary to there to have life. Yung head at saka yung body absolutely necessary para magkaroon ng buhay. Now, Without Jesus Christ, the church does not exist. Okay? Now, mag exist ba ang church without, without the body? Without the church, the life of Christ on earth ay hindi malalaman na He exists. Kaya, magkasama yung head at yung body. Yung church na walang head, hindi church yon. Okay? Patay yon. Okay? And without the church, the life of Christ could not be known or exist. Dahil ang Panginoong Heso Kristo ay malalaman at makikilala lamang through the lives of the people of the church. Get it? Makikilala ang Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan natin, the body of Christ, the church. Huwag na tayong makipagtalo doon dahil yung kanyang chosen method to make himself known. Kailangan ng Panginoong Kristo the body of Christ, for him to be known. Now, kung merong parte sa, sa, sa sanlibutan, or in the world, na walang church, walang body, then yung part ng world na yan, wala doon si Christ. They didn't know that Christ is there. That's why nagpapadala tayo ng mga missionaries. Because they don't know who Christ is if there is no body of Christ there. Now, if the world sees a body of people na hindi si Christ yung kanilang head, then that body of people is not the church. Hindi siya true church. Okay? We get it? Pag merong nag-gather, sabi nila, bahay sa yan, pero kung yung bahay sa na yan, ang head ay hindi si Panginoon Kristo, it is not the church because Christ is not there and it is not the true church. Now, ang idea ng activity and its source is this. The body that acts, it is the body na kumikilos and it is the head that tells the body para kumilos. Okay? Ang idea ng activity here is ganito. Ang katawan ang gumagalaw, ang ulo ang nagpapagalaw sa katawan. So ibig sabihin dito sa church tayo, sa mga buhay natin, kung sino yung head natin sa buhay natin, siya yung nagpa-plan para sa atin. Siya yung nag-direct para sa atin. Siya yung nag-guide para sa atin. Siya yung nag, para siya yung nag, para siya yung nag inspire para sa atin. Okay? Siya yung nag arouse sa atin. He activates the body. He drives the body. Ang isang katawan, hindi maaaring gumalaw without the head. And that the body thus begins in the head. All that the body does begins in the head. Now, ang question ko sa inyo, mga kapatid, who guides you? Who activates you? Who drives you in every day, in your everyday lives? Who plans for you? Who directs you in your decision-making every day? Who guides you? Who inspires you? This is the very essence why we study the supremacy of Christ. Because He is our head. He is the head of the church. He is your head. He is my head. So He is the one guiding us in everything that we do. Every day. Sa bawat buhay natin. Alam niyo mga kapatid, napaka and this is very important. Ibig sabihin nito that the church is totally dependent upon the head who is the Lord Jesus Christ. The church, tayo, should be totally dependent before the Lord Jesus Christ. Dahil if we are very dependent on the Lord Jesus Christ as a church, we find our purpose, we find meaning in life, and it is significance because the head of this life is the Lord Jesus Christ. We find purpose, we find meaning. Merong ako na sa social media na said it is not just, it is not about money, it is not about It's not about everything that you can have in life. It's about the simple things in life. Gusto ko ng no. It is the Lord Jesus Christ that is in your life. Amen? In, in the preaching last Sunday, meron kong uh, the other Sunday, it is in, found in Haggai chapter 1 verse 6. We plant, we sow, but we harvest so little. We drink, but we are still thirsty. Tama yun? Um, we have clothes, but we still feel cold. Meron tayong mga damit, but we still feel cold. Marami tayong income, we have so much money. Ang laki ng sweldo natin, pero parang yung lagayan, butas. What does that mean? materialism is not the supreme in our lives it's the Lord Jesus Christ that's why there's that activity he plans and he does everything for us therefore we must learn we must learn more and more to acknowledge and honor the head of our lives and the head of this church because This church, the body must learn to look to the head for sa lahat ng plano, sa lahat ng guidance at sa lahat ng motivation natin sa ating mga buhay. Everything, sabi nga sa Proverbs, you can have all the plans, but ang kasun, ang, ang dapat na nasusunod o ang nasusunod palagi ay ang plano ng Panginoon sa buhay natin. We can have all the plans, But nagtataka tayo na pagka we do it on our own, hindi nangyayari at hindi tayo nagiging successful. That's why all of us, the body must learn to look to the head for its plans, guidance, and motivation. Lastly, the idea of control. Ang head is to rule and reign over the body. Kaya sabi nga, di ba, may mga hugot. Huwag pairalin ang puso. Dapat mag-isip. Tama ba yun? Mga hugot. Huwag mong gamitin 'yung puso, gamitin mo 'yung isipan. There's something right in that. But the head is to rule and reign over the body. Kailangan ng body is controlled by the head. Gagalaw ang body o ang katawan, hindi dapat gagalaw ang katawan apart from the head. Pero sometimes, hindi naman palagi. But sometimes, 'yung katawan, the body, tayo, we do some acts that apart from the head. And we always do that. Hindi lang siguro sometimes, but most of the time. But when it does, pag ginagawa natin yun, it is because of, you know, feeling of independence, o minsan, because of disease, handicaps, or injury. So nagkakaroon ng malfunction, physical, emotional, or mental problem. Pareho yun sa church. pagkayong church ay hindi kontrolado ng Panginoon Iso Kristo, magkakaroon ng malfunction yung buhay natin pag hindi kontrolado ng Panginoong Hesus Kristo magkakaroon ng malfunction same within the body of Christ so that's why the church body is to let Christ control it dapat ang nagko dito ang Panginoong Hesus Kristo dapat when we are controlled by Christ we walk a disciplined controlled life just like what Christ wants us to do pagkaya yung buhay ng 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 bahay sambahan o mga buhay natin lives like Christ kung ano yung dinidikta at anong sinasabi ng Panginoong Kristo that body lives a life free of disease and injury okay the church the head of the church is Christ second Christ is also the beginning of the church siya yung umpisa is the beginning of the church The word beginning may dalawang meaning na pwede nating makuha doon mga kapatid because beginning means creative power and the other one is first in time. Na discussed ni Pastor Mel noong nakaraang Sunday but it has a very significant meaning to all of us lalo dito sa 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 bahay-sambahan natin. It means na the church is the idea of God. It is the idea of his mind. Siya yung siya yung nag-dream, siya yung umasa na magkaroon ng church. Siya yung nag-isip. And nakita niya yung purpose ng church na to na kailangang ma dito sa mundo. The church is the plan of his heart. Nakikita ng Panginoong Diyos how could how could this church could be founded and built upon in his heart wanted it. Ito yung kanyang desire, ito kanyang pagnanasa. This is the desire of his will at ito yung kanyang inasam na magkaroon ng church. Therefore, create niya ang bahay-sambahan. Hindi ito created ng anybody else. It was created. The church is created by the Lord Jesus Christ because He is the beginning. And every activity of his hands, of His hands and His life is shown in the church. He gave birth to the church. You see, the church is the result of His love. John 3.16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whoever believes in Him shall have eternal life. He this is the result of His love. Kung walang pag-ibig ang Panginoon, walang church. Wala tayo ngayon. So He founded His church and He reaches out to the world through His church. And inaalagaan ng Panginoong Diyos ang kanyang simbahan. The, the, the church is the subject of His care. Kaya minsan, kung nag-iisip tayo na pag nawala ako sa church na yan, kawawa yung church na yan. Beware of that. Kung meron tayong thinking about that, beware of that. Because it is not you who founded this church. You're not the beginning of this church. Right? And the church is being taken care of by the Lord Himself. Dito sa ABCC, marami na tayong pinagdaanan. 37 years of existence many challenges before that. Before ngayon sa, sa, sa araw natin. But the church is still here. Amen? Because God cares for this church. He oversees the welfare. And He oversees yung welfare ng bawat isa sa atin. Hindi niya tayo pinawabayaan. Sabi nga doon sa Matthew 16:18, Even the gates of hell cannot overcome the church. So kung i-apply natin yun sa bawat buhay natin, even the gates of hell cannot overcome us. Kahit ano pa man yung pinagdadaanan natin ngayon, cannot overcome us. All we have to do is to trust the process. The point is this, mga kapatid. Ang Panginoong Isi Kristo, He began this church. He began the church. He is the beginning. He is the creative power. And He is so founded and gave birth to the church. Siya yung person. He is the only one to be honored and acknowledged as the beginning of God's church on earth. Siya lang, walang ibang dapat na bibigyan natin ng honor. Kaya, minsan nakakarinig tayo ng because of that pastor, because of that elder, because of that leader, that church has been. No. Ginamit lang ng Panginoon yun because those persons are willing to be used. But it was God, it was the Lord Jesus Christ, who is the only person to be honored and acknowledged in every church. Wala ni isa na dapat kumuha ng authority na yan or maging greater than the Lord Jesus Christ in the church. Because He alone is to be praised as the source of the church's life and being. He alone can bring men to God. Instrumento lang tayo mga kapatid. Kaya huwag tayo mag-alala kung nagsishare tayo tapos hindi sila sumusunod. No. It's God's duty to change their hearts. It's not our duty to change people's heart. All we have to do is just share the gospel to them. And let the Lord do His job, not ours. Beginning also means first time. Ano bang ibig sabihin pag yung first time, beginning? So He is the first person of the church. Kung siya yung nag-umpisa ng church, siya yung pinakaunang member. Tama, no? If He founded the church, siya yung pinakaunang member. And He is the first member, the great and glorious founder of the church at lahat ng mga sumunod at pumasok doon who follow him. Meron lang warning mga kapatid. Bawat isa sa atin na hindi sumusunod sa Panginoong Heso Kristo, ang founder ng church fails to really enter the church when he, yung church sa na kanyang na-found, o okay, yung church sa kanyang itinatag. Pwede tayo nakaupo ngayon dyan, nakikinig sa mensahe ng mga pastor, ng mga mensahero, ng mga preacher, pero unless that you follow the Lord Jesus Christ, unless you follow the Lord Jesus Christ, you are not in the body and movement of the church founder. Hindi ka kasama doon. You know what I mean? Nakikinig ka sa preaching, but you don't follow what the preacher or what the Lord Jesus Christ is telling you, you are not a member of the church that founded, that was founded by the Lord Jesus Christ. Christ is the head. Christ is the beginning of the church. He is also the first to rose from the dead. Ano ba ang significance dito mga kapatid about the resurrection of the Lord Jesus Christ? He is the first to arise from the grave. Ano ang significance nito sa buhay ng mga mananampalataya at dito sa atin sa bahay, sa ng ABCC? Ang resurrection of the Lord Jesus Christ is the very reason why the church exists. His resurrection is the life of the church. His resurrection is what makes the church alive. Isa-isahin natin ulit ito, mga kapatid. We still have much time. Okay? is the very reason why the church exists. Yung kanyang resurrection. Kasi kung hindi nag-resurrect ang Panginoon Heso Kristo from the dead, walang sambahan sa ngayon. There's no church. In fact, as ni Pablo, our preaching will be futile. Yung ating pananampalataya is sayang kung hindi nabuhay na maguli ang Panginoong Iso Kristo. God loves man and longs for man to live forever in His presence. Kaya He was the one who first rose from the grave. Ito yung mensahe ng hope ng gospel. Okay? Lahat ng mga nanampalataya, it is us who believe in the resurrection of Christ who make up the church. Kaya, I want to see some hands or hands. Sino ang hindi na nanampalatay o naniniwala na ang Panginoon Heso Kristo was raised from the grave. So, lahat tayo na Amen? Ay, sorry. Lahat tayo na Yes. Because apart from the resurrection of Christ, there would be no hope. Walang hope. And there is no message of conquering power. Therefore, there would be no church, walang simbahan, wala tayo kung hindi nabuhay na maguli ang Panginoon Kristo. That's why being Him the first to rose from the grave has a significant impact sa buhay ng bawat isa sa atin. He is the life of the church. His resurrection is the life of the church. It means na merong bagong buhay available for people. Dahil nung nabuhay na maguli ang Panginoon Isang so Kristo, His body and life were entirely different nagbago kaya merong transfiguration his entire his entire body is become different from his former body and his former life merong pagbabago sa kanyang anyo and his body and life he was raised to a life to live a new life to live face to face with God forever so yun din ang sa simbahan merong bagong buhay kaya tapikin mo ang inyong katabi sabihin mo may bagong buhay ka na kapatid ayaw maniwala nung iba. Bala kayo dyan. So, ang ibig sabihin nito, mga kapatid, the church is to be entirely different from the world. Kakaiba. Ito yung lagi nating sinasabi at nababanggit palagi na let people be curious about you. Curious of what you have. Bakit even in the midst of mga trials or mga mga pagsubok, he can still smile. There is this what we call anxiety. Normal yun na magkaroon ng anxiety ang bawat isa. Pero hindi normal na mabuhay na merong ang anxiety. Tama? Nabubuhay tayo merong anxiety pero huwag tayong mabuhay na merong anxiety na yung nagkukontrol sa buhay natin. We have to be entirely different. We have to be separated from the rest but not isolated. And we are given over completely to God. Separated but not isolated. And we are as if we are living na face to face sa Panginoon. Wow. Think about that. The resurrection of Christ is the power by which the church is to live. Ito yung nagbibigay ng kapangyarihan. The resurrection of Christ proved na unlimited yung power na available sa atin. Sa lahat ng nabubuhay na katulad natin. Kinukongkay yung lahat ng pagsubok sa buhay. Even the foes of death and judgment. Even sickness. The church is to live as resurrected beings. Merong bagong buhay. May, may, buhay na merong kapangyarihan at merong kalakasan, may energy that conquers all the trials of life. Imagine natin to mga kapatid. The power to conquer all the to conquer all the trials and temptations of life, including yung terribleng trials of death and judgment and even sickness. Yung power na yan ay available sa bawat isa sa atin and it is to be alive and active sa bawat buhay natin. All we have to do is claim that the resurrection of the Lord Jesus Christ gives us power. Amen? But we don't claim that power. So it's high time for us to claim that. The power not to be afraid of death, the power of not to afraid to be afraid. So lahat ng mga nararamdaman. Ngayon, sinubukan kong uminom ng collagen. <laughs> Kasi sabi nila, y collagen daw nakakatulong na magkaroon uli ng mga juices yung mga joints right yung mga tuhod aba sabi don 28 days you'll become glowing ilang araw na ba on the 28th day gusto ko sana mayroon nagsabi magsabi sa inyo na kuya Dante glowing ka na but didn't you know that the resurrection power of the Lord Jesus Christ is what makes you glow His presence. The presence of God in your life is what makes you glow. That's what makes people curious about you. Kaya nung bumaba nga si Moses doon sa, sa bundok ng, ng, ng Sinai, he has to cover his face because his face was glowing because he was in contact with the Lord day in and day out for 40 days. Subukan nating we are face to face with God with His words. I'll tell you, you will glow. Kaya nga yung kanta sa Sunday School, Read your Bible, and you grow. You glow, you grow, you go. See, it is available for all of us. Ang resurrected power of the Lord Jesus Christ is to be the very lifeblood of the church and every one of us. Christ is the head of the church. He is the beginning of the church. He is the first to rose from the church. He is the first in everything. Kinanta natin yung kanina. He is the first in everything. Ibig sabihin, He is the supreme in everything. The first in everything. Next slide, please. This means na siya yung supreme. He is the is the greatest of everything. He is God the Father, merong isang anak, the only Son, the Lord Jesus Christ, who is God the Son. Being first, meaning He was before creation and was there during creation. Nabanggito ni Pastor Mel Sunday again. And this, He's the first and supreme in all. This morning bigyan ko lang kayo kung bakit siya ang nagkaroon ng first in everything. Mark 16:19 Ephesians 1:20 Jesus Christ has been exalted to the right hand of God the Father. Walang iba doon siya lang. Jesus Christ has been given a name above every name. Philippians 2:9 Jesus Christ has been given all things. Revelation 5:12 Jesus Christ has been made both Lord and Christ. Siya yung tagapagligtas, the Messiah, the Savior. Acts 2:36 1 Corinthians 8:6 Jesus Christ has been exalted above all, above all John 3:31. Jesus Christ is Lord of both the living and the dead. Romans 1:49 by 14:9. Jesus Christ was a more excellent name than any angels. Hebrews 1 4. Jesus Christ has more glory than even the greatest of men. Kaya nga siya supreme, Hebrews 3.3. Jesus Christ is the Alpha and Omega, the first and the last, Revelations 1.11. Jesus Christ has all things put under His feet. Ephesians 1.22 Jesus Christ has all things subject to Him. 1 Peter 3.22 You see, I like being a follower of Christ because of these realities. Do you love to be a Christian? Do you like to be a follower of the Lord Jesus Christ? He is the head that directs my ways. He is the beginning and the first and He is supreme. Kaya, if we have these realities, We can have these anxious thoughts, but we have the strength to face anxiety. Amen. The greatest takeaway of this is that I can trust the Lord Jesus Christ. I can trust him. This is the very intent of Paul kung bakit niya sinulat ang Colossians. Kaya after saying all these verses or these words in verse 18, Paul dropped the bomb by telling the Colossians that he is filled with the fullness of God telling everyone, telling each one of us that He is God. Now, if He is God, then He has all this power to really, you know, control our lives and to provide for us and, you know, to give us strength and you know, for us to be more, instead na paniki, instead na nagpapanik tayo, nagkakaroon tayo ng composure. Instead na nagkakaroon tayo ng anxiety, nagkakaroon tayo ng kapayapaan. He is filled with the fullness of God. Ano bang ibig sabihin nito mga kapatid? It means that God dwells in Jesus Christ. It also means that this verse means that Jesus Christ is fully God in all God's divine nature. Talagang sinabi ni Pablo, He is filled with the fullness of God, telling them that the Lord Jesus Christ is God. Yung word na dwell, ang ibig sabihin nun mga kapatid is that to make permanent living or nandun nakatira. To be at home permanently. So, ang ibig sabihin dito mga kapatid, with the fullness of God, God was at home in Christ before create ang universe and even the earth was created. He was at home with Christ while He was on earth. While nandito ang Panginoong Heso Christ doing His 33, His ministry, in three years na nagmi-ministry ang Panginoong Heso the Father, God, is at home with Him. And He will continue to be at home with the Lord Jesus Christ all throughout eternity. Jesus Christ is God, the Son of God. Merong perfect nature of God, the Father in all His being and attributes. Ibinigay sa Kanya yun. Significant to sa bawat isa sa atin mga kare. Because, ibig sabihin ito, if He is God, then He is the head of the church. And He is the beginning of the church. Because God is not bound by time. He not bound by matter. He is there. Walang, walang, walang beginning. He's not, he's not bound by time. So he is the beginning of the church. He's the one who came to earth, died, and arose from the dead. That God, ang preeminent person of the universe, supreme, that God in all his fullness dwells in Jesus Christ the Son of God it means that the church worships God when it worships the Son of God pag nagwo worship tayo rito at binabanggit natin ang Panginoong Hesukristo ang pangalan ng Panginoong Hesukristo we are worshiping the Father it means that God the Father is honored when we honor his Son both the Father and the Son have the same perfect nature therefore kung anong ginawa what is done for the for the son, kung anong ginawa natin ka Panginoong Hesukristo, ginagawa natin para sa Panginoong Kristo. We're also doing that for the Father. The son is to be worshipped and served even as the Father is. Mga kapatid, because of what God the son has done in coming to earth. Kung bakit nagpunta rito ang Panginoong Kristo, He died and rose from the dead. God, the Father, wants His Son to have the preeminence. Kaya ang sabi ni Pablo sa kanya, He is sa atin, He is filled with the fullness of God. Tinan yung word na pleased. It pleases the Father that His Son, as His nature and is the preeminent majesty of the universe, nagbibigay ng kasiyahan sa Panginoong Diyos yun, sa Panginoong Diyos na Ama. The church can please the Father only by praising and serving the Lord Jesus Christ, the one in whom dwells all the fullness of God tayo mga kapatid, we can only please the Father only if we praise and we serve the living Christ, the one in whom who dwells with all the fullness of God. Let us pray. Lord, salamat sa inyong mensahe sa umagang ito. Thank you for assuring us That if you that if we will let you lead us, if we will let you to be the head of our lives, we don't have to worry anything anymore. Human as we are, we will be worried, but we will not dwell and wallow in our circumstances. And we will always think that we have a supreme God in our lives, a supreme God who who dictates and guides and gives us wisdom in everything that we do? A supreme God who gives us courage to face the trials and sickness and anything, Lord, that this life can offer. We are just temporary in this place. We are pilgrims, and while we are journeying, we need an assurance that we have someone who can we rely on. And this morning, you have given us the truth through your words. You are the head. You are our head. You are the beginning. You are the first. And you are supreme. And Lord Jesus Christ, you have the fullness of God the Father. Salamat for starting the church and for being the God of this church and for all other Christian churches all over the world and even in this city. you are the head o lord jesus christ and salamat sa reminder na kapag gumalaw kami apart from your guidance apart from your will hindi kami magiging successful and every time that we do and make decisions in our lives without you being conferred as head of our lives o lord hindi magiging madali para sa amin tama yung lagi yung challenge sa amin test me in this test me in this lord we don't need to test you anymore because in the life of this church your presence your power your love is very imminent your presence your power your guidance and everything lord is very evident lord sa buhay ng bawat isa na naririto sa umagang ito so we thank you lord for the presence of each one and we thank you lord for your message this morning Now Lord I may storyon sa aming mga puso sa umagang Lord, I have done my part. On this morning and this time, I am giving you all the freedom, Lord, to do the rest for all of us na for those who have been worshiping with us online. May the seed of your message, of your words, Lord, will grow in our hearts that will guide our head and to make us, Lord, sound decisions decisions that are guided with the power of the lord jesus christ thank you o holy spirit for your presence thank you lord for ministering to us this morning this is our prayer and everybody will say amen and uh, amen